Pangatnig. Ano ito? Kung gusto mong malaman ano ang pangatnig, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Sa Balayrala, ang pangatnig ay bahagi ng pananalita na naguugnay ng dalawang salita, parirala, sugnay, o pangungusap. Sa Balayralang Filipino, ang pangatnig, ito ay maaaring una, magbukod, katulad ng o, ni, at maging. Pwede rin itong manalungat, katulad ng ngunit, habang, at bagamat. Pwede rin itong maglinaw, katulad ng kaya, kung, at gayon. Pang-apat, manubali, katulad ng kapag, at sana. Pang-lima, magbigay halintulad, halimbawa, kung saan, gayon din. Pang-anim, magbigay sanhi, halimbawa, sapagkat, dahil. Pang-pito, magbigay ng pagtatapos sa wakas, upang. Ito ang iba pang halimbawa ng pangatnig. Kaya, maging, man, saka, pati, dili kaya, gayon din, kung alin, bagkus, samantala. Habang, maliban, bagaman, kung, sa bagay, kundi, kapag, sakali, sana, sapagkat, kasi. Kung kaya, palibhasa, dahil sa, sanhinang, sa makatuwid, sa madaling salita. At ang ni. Ang ni naman ay ginagamit na pang-ugnay sa pangalan ng tao. Halimbawa, kinuha ni ate ang lapis. Ang pangatnig na at ay ginagamit ng pang-ugnay sa dalawang salita, parirala o pangungusap. Halimbawa, pusa at daga, aalis ako ngayon at bukas na ako babalik. Ang pangatnig na o ay ginagamit ng pang-ugnay ng mga salita o kaisipang pinagpipilian. Halimbawa, ikaw o ako. Alin sa mga laruang ito ang gusto mo? Batman, Superman, o SpongeBob? O ang ginamit na pangatnig. Ang pangatnig na ngunit, subalit, pero, at tatapwat ay ginagamit na pang-ugnay ng kaisipang magkakontra o magkasalungat. Halimbawa, gusto kong maligo, pero wala namang tubig. Salamat sa panunood. Kung inyong nagustuhan, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. God bless. God bless.